Marcoleta versus Luistro. So ngayon, challenge ni Congressman Marcoleta si Congresswoman Luistro, ang chairwoman ng Justice Committee sa Kongreso. Sinasabi daw niya, sa tagal-tagal daw niya yung pagiging chief of staff sa Congress at marami na daw siya ng witness na impeachment hearings, ngayon lang daw niya narinig ang sufficiency in grounds. Ang alam lang daw niya is sufficiency in form and substance. Ngayon naman, nilecturean ni Congresswoman Luistro si batang Congressman Marcoleta kasi sinasabi niya na meron daw 5 procedures sa Justice Committee. Ang 5 daw ay form, substance, grounds at may 2 pang iba. Ngayon naman, ang sinasabi ni Congresswoman Luistro, matagal na daw itong mga procedures na to at nilelecture niya na ganito talaga ang standard procedure. Ang sinasabi ni Congressman Marcoleta na ito ba ay de facto hearing na ba? Ang sinasabi niya, hindi pa daw. Kasi pagkatapos ng mga daanan yung 5 procedures, tsaka pa lang mapupunta sa plenaryo itong impeachment case ni VP Sara Duterte. So ngayon, Dad, anong nakikita mo dito? Well, first things first, no? Wala namang masama kung si Congressman Marcoleta nagtatanong, no? Kasi nga may kasabihan nga tayo, mas mabuting magtanong ka kahit na magmukha kang tanga minsan, ano? Kaysa naman magdudunong-dunungan ka pero yun naman pala hindi mo alam kung ano yung totoo. So, it's being humble to ask questions, no? Because humility brings wisdom, yung sinasabi nga nila. So, if you're humble to ask questions, then at least that will enlighten you. Yun ang point of view naman natin dito. Number 2, kasi nga, pag titingnan natin ang mga ganitong impeachment proceeding, this is not only a legal process. This is also a political process. Hindi lang siya purely legal. Hindi ito yung pangkaraniwang kaso na kunyari, naghabla ka ng criminal case. Halimbawa, sa isang tao on a private basis, dadaan niya sa prosecutor o piskal, pagkatapos i-evaluate niya kung nakita niya may probable cause. Ngayon nga sinasabi nila, binago na nila yung rule, kinakailangan prima facie evidence na, hindi na probable cause. Kasi nga, ang dami daw nagpa-file na kaso sa mga piskalya natin at naiakyat sa korte, at ang korte natin ngayon swamp na, ang dami-dami na nilang kaso kaya hindi na nila ma-schedule lang husto yung mga hearing. So, iba kasi ito, hindi ito judicial process. This is basically a legal and political process. So, yun ang issue kasi dito. May point naman talaga si Congresswoman Luistro kasi nga ang mga rules for impeachment talagang binabalangkas yan ng Kongreso. At ang Kongreso ang merong karapatan at merong kapangyarihan na talakayin kung ano yung mga pamamaraan at sistema ng kanilang proceedings, no? Pero siyempre, katulad sinasabi natin, yung mga ganyang impeachment proceeding kasi number 1 yan, dadaan yan sa Committee, no, of Justice. And then after the Committee on Justice, kung merong substantial, kung sinasabi nila merong form and substance, no, and then may grounds, no, then that now will be elevated to the plenary. So pagdating sa plenary, ibig sabihin niya yung buong Congress Assembly na yan na may 300 almost 330 congressman and woman, no? So from there magbobotohan yan. If they can get 1/3 of the votes, 1/3, so ibig sabihin mga 110 na boboto na pabor na magkaroon ng impeachment proceeding laban sa ating vice presidente, then iaakyat niya sa Senado for a trial, no? So again, this is a political process and a legal process. Hindi ito yung basta judicial process lamang. These are not just based on facts and data and information. It's also based on the political leanings of the different jurors, ng mga senators, no? Pero syempre, kung talagang malakas yung ebidensya, mahirapan din silang panigan yung si Vice President Sara. So ito yung mga issues dito. Ngayon, Dad, sa pagkakaintindi ko, it seems like si Congressman Marcoleta, he was asking this kasi parang china-challenge niya ang impeachment trial or impeachment proceedings against Sara Duterte. Siyempre, alam natin na mga Marcoleta, alam natin na sila ay pro-Duterte. And I'm sure na may mga ibang pro-Duterte congressmen at senators that are against the impeachment. Siguro yung problema lang dito nung kinu-question niya kasi parang tinatanggi niya ang dahilan na to para mag-proceed ang impeachment. So, parang pinagtawanan siya. Maraming mga netizen nagsasabi na parang congressman to na hindi nag-aaral kasi parang pinahiya daw siya ni Congressman Luistro. Kasi sinasabi ni Luistro, dun sa back and forth exchange niya, sinasabi ni Luistro, matagal na yan sa rules natin. Walang binago. Tapos parang ini-insist pa ni Congressman Marcoleta, parang bago yan kasi hindi ko pa narinig yan. Tapos nag-back and forth na parang, hindi, ever since andyan talaga yung mga impeachment grounds, dapat pag-aralan mo muna. So ang daming mga netizens nagsasabi, nag-aral ba tong congressman? Alam ba niya at sa totoo lang ang mga rules dito sa ating kongreso? Kasi it makes it look incompetent, it makes him look stupid. Kahit nasabihin nga natin na it's fine to ask, pero parang ang daming nagsasabi kasi na he's clearly biased, trying to defend Sara Duterte, trying to find every argument to defend Sara. And siguro, I understand naman defending VP Sara kasi many would argue nga na ang impeachment trials na to ay very political kasi natatakot ang administration na baka manalo si Sara at kung manalo naman si Sara, for sure hahabulan niya si BBM at saka mga ibang corrupt officials na nalink sa mga flood control scandals sa time ni BBM. Pero I think that
do you think that we need better congressmen who won't look stupid asking stupid questions, especially on national TV? Or I think even Sara Duterte needs more competent people to defend her instead of making stupid defenses. Kasi I admit that there are political ramifications dito sa impeachment natin. It's not purely about justice. Sabihin natin, may bias naman talaga, as with any political enemy. Pero I think she needs people who will give better arguments to defend her. What do you think, Dad? Well, that's the beauty of democracy kasi, no? Under a democratic rule of government, talagang siyempre meron mga ganyan mga questions and answers na minsan parang lihis o parang kulang sa pag-aaral. But of course, that's the prerogative of the congressman or the senator if they will be asking questions, no? Kasi siyempre may mga pagkakataon na maaring hindi nila naaral na maayos o hindi nila naintindihan, no? That's possible. But of course, it would be better if you really study and diligently review all the issues before you go on public, no? But again, there are also issues like this in the past, no? Meron din mga ganyang issues in the past na pinagtatalunan yung law of supply and demand, no? Meron nga tayong isang congressman dati na sinabi, kung ang problema natin law of supply and demand, i-abolish na natin yung law of supply and demand. So akala niya batas yun na ginawa ng tao, pero yun is a natural law na nangyayari sa ating lipunan na pag maraming supply, bababa ang presyo at kung malakas ang demand, tataas ang presyo kung kulang yung supply. But that's a natural law, but akala niya it's a law, no? So kasi hindi mo rin naman masisisi yung ating mga mamabatas minsan kasi karamihan sa kanila hindi naman talaga sanay, no, sa mga pagbalangkas ng mga batas o naunawaan kung ano yung mga batas sa ating bayan, pero sila ay naihalal dahil ito ay democratic process nga tayo, no? So again, at the end of the day, tama din sinasabi mo, should our people elect better representatives or better leaders or better governors or mayors and councilors, no? So the answer is definitely yes. But the problem is nga kasi nga most of our people are not yet also properly educated. That's the problem. So lack of education is also one of the reasons why sometimes nagiging gullible sila at madali silang mauto. For the benefit of our viewers, Dad, marami mga nagtataka bakit pinipilit yung impeachment na hindi natuloy sa first time, ngayon pinupush the second time. May mga nagtatanong sa comment section, although tayo alam natin, pero for the benefit of our viewers, may mga nagtatanong, kung ma-impeach si Sara, baka naman kahit ma-impeach siya, mananalo pa rin siyang presidente. So let's explain, what are the ramifications pag na-impeach si VP Sara? Does this affect her candidacy in 2028? Definitely, no? Definitely. Kasi ganito yan. There are two sides of the coin, no? Posibleng ma-impeach siya. Pag na-impeach siya, then that will bar her from running for the presidency in 2028, no? Ngayon, maraming hindi alam nun, Assuming na nahatulan siya ban siya from running ng mga senators on a jury basis, then definitely hindi na siya makakatakbo sa 2028. Ban na siya, and she's not only barred from running for the presidency, but she's barred from joining the government ever. For life yun, For life yun, no? So, yun ang una doon. Pangalawa, assuming naman na hindi siya ma-impeach because most of the senators will play politics also dahil nakikita nilang very popular pa rin siya. So, siyempre, most of them will either abstain or take her side, no? So, yun ang next issue dito. Assuming that happens na maaring hindi siya ma-impeach pagdating sa trial by jury sa Senado, no? Anong pwedeng mangyari? It can also affect her candidacy because during the trial, may ilalabas lahat yung mga issues at ebidensya kung meron man, mga witnesses, evidences na ilalatag. Siyempre, in public yan, nakatelevise yan. So, siyempre, definitely maapektuhan yung kanyang popularity at maaring madamage yung kanyang kredibilidad. Kaya pag nangyari yun, siyempre, yung chances niyang manalo, mas bababa. That's why, yun nakikita natin parang objective, no? Ng mga nagsusulong ng impeachment proceedings. Kaya mga kababayan, napaka-importante ng edukasyon para malaman ng ating mga kababayan kung ano yung mga nangyayari sa ating lipunan. Kasi kung may edukasyon, mas malalaman nyo kung sino yung mga liderato na dapat nating suportahan sa mga susunod na eleksyon para mas maganda ang ating magiging kinabukasan dito sa Pilipinas. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang kailangan ng Pilipinas ay better leaders at better Filipinos. At para maging better ang Filipinos, kailangan itaas ang antas ng kaalaman at antas ng edukasyon dito sa Pilipinas. Para kung mas matatalino yung Pilipino, mas marami tayong mapipili na better leaders para sa ating kinabukasan at para sa ating bansa. Kaya ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng kaalaman at edukasyon. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kami po sa Ilocano Defenders Party List naniniwala na dapat lahat ng mga namumuno at namamahala ay magkaroon ng pananagutan sa pamamahala at pamumuno sa ating lipunan para na sa ganon mas magkaroon tayo ng mas masaganang kinabukasan at mas matibusay na kabuhayan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.